sister. The one and only. Wala ka pupas. Sexy Baybz. Palakpakan. Para sa kausan ng bayan. Hawani ang dalan. Iyari na ako. Mga kabiyanan. Sa sumpaw mo diyan. Ato ni pakita pang palangga kay mga hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Mabuhay si Mama Ep. Hooray! Ipang! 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 Bukod sa mayon wale. Ipang! Tipong si Epa. Nukul naman siya. Mga magkasawala, ginilaway sa kanila. Nukul naman. Panig! Anyway, happy birthday, Ma. Seryoso, happy birthday, Ma. And we hope na ma-celebrate mo na every year, year after year yung mga birthday. So I often say, I wish you good health and more wealth. Happy birthday, Ma. Yay! Yeah, and stay beautiful. Yeah. Okay, sino pang dason?